nakapaninindig ng balahibo ang mga alulong ng aso. Ilang gabi na iyon, sunod-sunod. Bago sumapit ang hating gabi ay maririnig ng mga nakatira sa lugar na iyon ang alulong ng aso na tila nananaghoy. Masamang pangitain, tiyak na may mamamatay. Naiiling na sabi ni Mang Jules, ang pinakamatandang lalaki sa purok na iyon. Huwag naman po sana dito sa atin, sagot ni Red, na binugahan ng usok mula sa bibig ang alagang panabong na nilalaban ng kahig. Dapat sa asong iyon ay patayin, pakni ni Gardo na hinihimas ang alagang tandang. Kahit pa patayin mo ang aso, ang badya ng kamatayan ay nariyan na. Ang sabi ng matanda. Marami na akong naging ganyang karanasan. Simula pagkabata, tila may isa na namang ligaw na kaluluwang humihingi ng katarungan. Anong ibig niyong sabihin? Kunot ang noo ni Rex na kabilang sa mga nag-uusyoso sa pagbibitaw ng mga alagang manok na panabong. Nagkibit balikat si Mang Julius. Hindi sumagot. Sus, huwag kayong maniniwala dyan. At palihim na iminwestra ng nakatabing usyoso kay Rex na huwag itong maniniwala sa sinasabi ng matanda. Pinaikot pa nito ang isa sa mga daliri sa tapat ng sentido, saka ininuso si Mang Jules. Nawala ang alulong ng aso na mga sumunod na gabi. Nakatulog ng maayos ang mga tao at nalimutan na ang tungkol sa aso. Maliban sa isa, si Rex. Nag-aalala si Rex. Pakiramdam niya kasi may nalalaman si Mang Jules sa pinakatatago niyang lihim. Ilang araw na ang nakaraan nang inibing niya sa ilalim ng kanyang kubo ang bangkay ng karibal niyang si Jerry. Hindi niya sinasadya ang pagpatay sa binata. Si Jerry ang gusto niyang sisihin. Ito ang may kasalanan. Itinulak siya nito sa nagawang kabuhungan. Karibal niya si Jerry sa panliligaw kay Melissa, pero kahit karibal niya ito ay wala naman siyang galit dito. Aniya sa sarili, kung ito ang magustuhan ni Melissa ay kaya naman niyang tanggapin. Talagang ganun ang buhay, may mananalo at may talo. Pero mayabang si Jerry. Minaliit siya. Hinamak ang kanyang pagkalalaki. Wala kang binatbat. Putok ka sa buho. Paano mo aasahang maiibig ka ni Melissa? Kaya niyang tanggapin ang kahit na ano na pangmamaliit sa kanya na pagkatao, pero ang ungkatin ang kanyang pinanggalingan, hindi niya matatanggap. Putok sa buho. Iyon ang mga salita na nagpapakulo ng kanyang dugo. Musmus pa lang. Totoong hindi niya alam kung saan nanggaling. Totoo na bigla na lang siyang sumulpot sa lugar na iyon. Ayon sa yumaong Lola Amanda, ang matandang umampon at nagpalaki sa kanya. Pero hindi niya kasalanan yon. Hindi kanya ang sala kung irresponsable at walang konsensya ang kanyang mga magulang, na basta na lang siya iniwan o itinapon. Ang paghamak ni Jerry ay nagsilbing titis sa pait na mahabang panahong naipon sa dibdib ni Rex. Pait na naghahanap ng damay para lumabas. Minsang nagkasalubong sila ni Jerry ay ninisian siya nito. Hindi ito nagsasalita ng malakas, pero nabasa niya ang mga labi nito, ang mga salitang kinamumuhian niyang marinig. Putok sa buho. Bago pa nakapag-isip ng tama si Rex, ay nangibabaw na ang galit sa kanyang utak. Galit na mulang kamusmusan ay naipon at naghihintay lang sindihan upang maghilagpos. Bago pa nalaman ni Jerry ang gagawin ay binayo na niya ito sa batok. Agad naupos ang binata.
unti-unti itong bumagsak at maya-maya pa sa mga binti niya, sinikaran niya ang lalaki para maalis ang pagyakap sa binti niya. Pagkatapos ay tinadyakan. Hindi pa nagkasya, paulit-ulit niyang ginawa. Tadyak, tadyak, tadyak hanggang maubos ang galit sa kanyang dibdib at umalon iyon na halos nabingi siya sa pagtintig na sariling puso. Huli na ang lahat nang huminahon si Rex, patay na si Jerry. Saka siya kinabahan, saka siya binalot ng takot. Ano ang gagawin niya? Saan niya dadalhin ang bangkay ni Jerry? Ano ang mangyayari sa kanya? Nang matiyak na niyang walang nakakita sa kanya sa nangyari, ay dinala niya ang bangkay sa kanyang kubo. Pinag-isipan niya kung paano iyon maitatago. Sa huli, ibinaon niya ang bangkay sa ilalim ng kanyang kubo. Kinabukasan ay maagang gumising si Rex. Tuwing umaga kasi ay maaga siyang gumigising para pumasok sa construction. Sa gabi ay nakagawian na niyang dumaan sa karinderya kung saan nagsisilbi si Melissa at doon naghahapunan. Galing dito si Jerry. Kanina, kwento ni Melissa. Kinakamusta ka? Muntik masamid si Rex. Tiniyak kung nagkamali siya ng dinig sa sinabi ng dalaga. Si Jerry? Tanong niya. Oo, ewan ko ba sa taong yon? Parang kung saan malayo nang galing. Nahiya nga akong sabihin na maligo siya at hindi maganda ang amoy. Tapos walang kaayos-ayos ang suot, ang dumi-dumi. Kinabahan si Rex. Nagmumulto ba si Jerry? O sigurado bang napatay niya ito? Hindi kaya habang natutulog siya nang nagdaang gabi ay nakaahon ito sa pagkakabaon niya dahil mababaw lang iyon. O bakit ka natigilan? Pansin ni Melissa. Oo. Iniisip ko kasi kung kailan ko huling nakita si Jerry. Matagal na kaming hindi nagkikita. Kakabakabang umuwi ng kubo si Rex. Ngayon siya nakadama ng takot. Makaraan ang ilang araw ay nawala si Rex. Walang makapagsasabi kung saan ito pumunta. Napansin na lamang na may-ari ng tindahan na madalas nitong bilhan na hindi nagagawi roon ang binata. Saan kaya siya nagpunta? Tanong ng tindera sa isang binata na kasama ni Rex sa pagtatrabaho sa construction. Ang sabi sa akin ay magbabayad daw po ng utang sa tindahan ngayong katapusan. Bigla nga hong nawala Hinahanap nga ho ni Foreman. Pinaltan tuloy siya. Ang sabi ng lalaki. Ngayon, palaisipan ang paglaho ni Rex at naging palaisipan din ang pagbabalik ng alulong ng aso tuwing maghahating gabi. Minsan ay nagpagpasyahan ng kalalakihan na alamin kung nasaan nanggagaling ang alulong. Hindi kasi makatulog ang mga matatanda at ang mga bata. Sila ay nababalisa tuwing maririnig ang alulong. May nagdala ng flashlight, may nagdala ng sibat. Ang iba naman ay matatalas na itak ang dala. Anila kasi ay baka kampon ng aswang ang aso at mabuti na ang maging handa sa maaaring mangyari. Sa unang bugso ng alulong ay tinunton nila ang pinanggagalingan noon. Sa bahay ni Rex nila nakita ang malaking aso. Itinaboy nila ang aso pero sa halip na umalis at tumigil sa pag-aalulong ay lalong tumaghoy na walang patid. Ano bang ibig sabihin nito? Nagtatakang tanong ng isang lalaki. Parang may binabantayan dito. Sabi naman ng isa, pinilit nilang itaboy ang aso pero nagpatuloy pa rin ito sa pag-alulong. Nang akma itong hahambalusin ng isang lalaki ay pumasok ito sa loob ng kubo. Pumunta sa may ilalim ng hagdan at nagkukot-kot ng lupa. Diyos ko, sambit ng
unang lalaking pumasok sa kubo nang makita ang agnas na kamay ng isang lalaki. May patay dito! May patay dito! Alingaw-ngaw ng boses. May patay daw. Pasalin-salin na salita ang mga nasa labas ng kubo. Sa liwanag ng nakapokus na ilaw ng mga flashlight ay hinukay nila ang bangkay. Ilang sandali pa ay lumitaw ang agnas na katawan ni Rex. Sa itsura at amoy nito ay nahinuha nilang mga 1 linggo nang nakabaon doon ang lalaki. Ang ipinagtataka nila, sa tabi ng bangkay ay may hukay na parang pinanggalingan din ng isang katawan. Hindi na nila nalaman kung sino ang may kagagawan sa pagpatay kay Rex. Ang malaking tanong na hindi nawala sa kanilang isipan kung ano ang kaugnayan ng asong panay ang alulong sa nangyari. Kung sino ang pumatay kay Rex at ano ang misteryo ng hukay na katabi ng bangkay ni Rex. Si Jerry, bularing naglaho at walang makapagtuturo kung saan ito naroroon. Ang tanging makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa karibal ay si Rex. Pero imposible na iyong mangyari.